Hello guys! Welcome back again dito sa aking channel. So ang tutorial ko po ngayon is ang aking peach and makeup look. So without further ado, let's get started. So yun na nga, mag-moisturize na tayo ng mukha natin. Lagay ko lang sa buong mukha. Ako ay White Korean, gamit ko rito ang moisturizer. Set ko lang, then magka-primer na tayo. Quick Effects Nail Shine Mattifier ang gamit ko. Set lang din. Then mag-liquid foundation ako. Revlon Color Stay Foundation gamit ko dito. Nagamit ako ng damp sponge. So, pansin nyo, nagpalit ako ng blending sponge. Yan, damp sponge. Damp drop ko lang siya. Hanggang sa ma-blend. Medyo mapuri talaga to sa aking foundation na to. Pero okay lang kasi mag-oxidize pa rin naman yan. Lalagay na rin ako hanggang sa leeg. Then concealer, Fit Me from Maybelline concealer yung gagamitin ko rito. Under area, nose bridge, sa nose at sa chin. Sa gilid din ng ilong, maglalagay tayo dyan. Yung damp sponge na ginamit ko rin kanina yung gagamitin ko, ang blend. Na magko-contour na ako, gamit ko rito Detail Blush and Contour Palette. Nose contour din ako. Yung pa rin yung gamit ko, yung kanina, yung Detail Blush and Contour Palette. Set ko lang siya ng Nichido Final Powder. Yan, ibibake ko lang sa buong mukha hanggang sa leeg.
Then magkikilay na ako. Gamit ko rito yung L'Oreal Unbelievable Brow in the shade Warm Brown. Naglalagay lang ako ng konti sa bandang gitna hanggang dulo. Then ikakalat ko lang siya gamit yung angle brush na pangkilay. Then spoolie. Ganun lang din sa kabila, maglalagay lang kung ng pangkilay na mula gitna hanggang dulo. Kasi kakalat ko lang din siya ng brush. Yan, iaayos ko na lang din siya gamit yung brush na yan. Then spoolie naman. Linisin ko lang siyang gamit yung concealer na ginamit ko kanina na Fit Me by Maybelline. Linisin ko lang yung ilalim. Ganyan lang din sa kabila. So kapag nalinis na natin siya, yan. Tanggalin ko na yung mga powder dun sa eyelid ko para makapag eyeshadow na tayo. Gagamitin ko nitong eyeshadow is Careline na pang blush. Pero gagamitin ko siyang pang eyeshadow. Ang shade nito ay Fresh Tomato. Tingnan ko yung harsh lines para mas malinis tingnan. Nag-tight line ako dito. Gamit ko rito yung Line Tattoo crayon pen ng Maybelline. Yan, parang lalagyan ko na siya ng konting-konting eyeliner sa bandang itaas. Pero yung bandang dulo lang. Yung dulo lang talaga. Hindi ko siya ilalahat or buo. Magmamaskara na ako. Gamit ko rito yung Hyper Curl Mascara ng Maybelline pa rin.
Ilalagay lang ako ng eyeliner sa ilalim. Pero konti lang. Gamit ko rito yung Careline highlighter in the shade Glaze Glory. Yung pinaglagay ko sa gilid ng mata ko. Tinanggal ko na yung minay ko kanina. Tanggalin ko na yan. Nagaliig. Lalagay ako sa nose bridge yung highlighter. Then sa Cupid bow. Cupid bow nga ba tawag dyan? Basta yun. Gagamitin ko pa rin yung ginamit ko kanina sa mata ko na blush on. Careline blush on. In the shade Fresh Tomato. Then, gagamit lang ako ng lip tint. EB Advanced Lip and Cheek Stain in the shade Fresh Fig. Lalagyan ko siya sa bandang gitna ng Elana lip tint din yan in the shade Amethyst. Then, set na ako dito ng press powder. Gagamitin ko yung LA Girl Pro Press Powder. Sa buong mukha ko lang din lalagay yan. Then, nag-set na ako. Master Fix ng Maybelline yung gamit ko rito. Then, I'm done. Ayan na nga guys, ito na yung kinalabasan ng ating peachy makeup look. So, kung nagustuhan niyo po, please like this video, subscribe to my YouTube channel, and click the tiny bell button sa baba para ma-notify kayo at ma-update kayo sa mga susunod ko pang video. Bye-bye!